Yes, mga kagetlabs! Welcome back to my channel! So, today's video is very interesting kasi gagawa tayo ng dessert, which is ice cream cake sa halagang 113 pesos. Yes, totoo guys. Tama yung narinig mo, 113 pesos lang. Okay, makakagawa ka na ng homemade cake ice cream. Yan. O ice cream cake na pwede mong i-consume ng at least 7 days sa inyong refrigerator. So, if you want to know how to make it, just watch it. Ang ating ingredients, it's only a Fudgee Bar and also the Milo and Angel Kremdensada. And also, you may need the Nescafe. Yan, yung Nescafe Classic. Isa lang, pwede na. So, ayan guys, ang ating mga ingredients. So, gagawin natin dito sa mga Fudgee Bars natin ay i-crump lang natin ng ganyan. So, ayan na siya. At i-mold natin doon sa molding cake. So, ipa-flat lang natin siya doon. And then, habang gagawa tayo ng ating cream, ay ilagay natin ito sa refrigerator. No? So, ayan siya guys. So, now, we are making this butter. Yung pinaka, pinaka cream. So, ayan siya guys. So, kung mapapansin nyo, nag-white na siya. Nag-double art na rin yung kanyang size. Mas marami na ngayon. So, ayan yung kanyang consistency. Ayan siya. Napaka-easy lang naman gawin. Kung wala kayong mixer, pwede naman mano-mano yan siya. So, kumuha kayo ng bahagyang cream at ilagay doon yung coffee. I-blend nyo siya ng mabuti. Yan, i-mix nyo siya ng mabuti. Diyan. And then, ibabalik lang rin naman natin doon sa cream na ginawa natin. So, itong coffee na to ay magbibigay ng magandang smell sa ating cake. Yung aroma niya, siya, parang may mocha. So, ayan siya guys. Ilalagay lang natin ulit doon sa ginawa natin. Kukombine na lang ulit natin doon. So, as you can see, what I am doing, pwede ninyong i-follow yan. Ganyan lang siya kasimple. Yan. First time ko din naman tong gagawin, kaya sige, try nyo na rin sa inyong bahay. Kaysa naman bumili pa tayo ng cake sa labas. At also, quarantine ngayon, kaya kanya-kanyang diskarte sa ating mga lutuing bahay. So, ayan guys. Yan, kung nagawa ko, ay magagawa rin ninyo. So, yan siya. Yan, i-flatten nyo lang. O nga pala guys, maglalagay kayo ng plastic sa inyong molding cake. Ako, wala akong food wrap. So, meron lang akong plastic. Ginawa ko lang ng paraan. So, ayan siya. Medyo magulo na. Pero that's alright, as long as na mag-mold yung ating cake later on. So, ayan. So, may plastic yan guys ha. May plastic yung ating molding cake. So, ayan. Sige, i-flatten lang natin ng maayos. Dahan-dahan. And saka ilagay natin yung last na layer. Nasa sa inyo naman kung ayaw ninyo ng may second layer o okay lang. Pwede ninyong ilagay sa pinakagilid na lang yung mga crumbs fudge bar. So, ito na yung ating ice cream cake. Ipapasok na natin ito sa freezer at least 6 hours. No? So, ayan. So, ayan na siya. So, nakikita nyo may plastic yan.
So, keep lang natin ng 6 hours. So, yan. This is it. I'm so excited. After 6 hours in freezer, here it is. Charan! Open up, open up. Wow! So, ayan na siya, guys. Yummy! So, matigas na siya. At, wala kasi akong ibang mga chocolate stick. Pwede rin yung dyan para kayo ay makapag-design ng gusto ninyo. So, Milo, yung nilagay ko dyan sa top na yan. Yeah, kung magtatanong kayo para saan yung Milo, ayan lang naman. O, pwede naman ninyong i-garnish na lang dyan. No, parang i-spread na lang ninyo sa top. Pwede din. So, I made just like that. So, ayan siya, guys. Ayan. Hindi maganda yung pagkaka-flatten niya dahil wala akong food wrap. So, pagpasensyahan nyo na. First time ko din naman. So, ayan siya, guys. Ikot-ikutin ang hindi na hulmang cake. So, let's cut it. Ayan. Soft lang naman siya talaga. Just like ice cream o natural na cake na nabibili natin sa labas. Ayan. Medyo sumasabit-sabit yung pinakailalim natin. Ayan na, guys. I'm so excited to taste it. Wow! Yan siya. So, look at that. No? Kesa naman bumili pa tayo ng cake sa labas. So, ayan. So, titikman na natin. Titikman na natin. So, ayan siya, guys. As you can see, yung ating cake. Ice cream cake. Ayan. Yung pinagano. So, mayroon tayong second layer. No? Ayan. Oh, it's only 113 pesos. Meron na kayong i-consume na cake. You see? So, now, I can't wait to taste this one. So, let's taste it. Napaka-soft niya. So, ayan siya. Alright, let's taste. Tamang-tama lang yung tamis. At yung amoy yung aroma ng coffee. Ang sarap. And napakasarap ng combination ng chocolate at saka sa cream. Napaka-creamy niya. So, gawin nyo na, guys. If you like this video, you can give me thumbs up. So, now let's turn to our verse na highlights talaga natin. So, ito na siya. God created food to be received with prayers on and thanks by those who believe and know the truth. 1 Timothy. So, yan. Thank you, guys. Mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel.